Hi guys, ito ipapakita ko sa inyo kung anong mga binili namin sa grocery worth of $270. Ito po yung mga items na binili namin. Yan. So, i-organize ko yan mamaya. Ilalagay ko sa fridge. Hindi ko na pinakita sa inyo yung mga yung paglinis ko ng fridge kasi nga it takes times guys eh. Yan. 'Di ba? Ang dami na. So, yun na guys. So, tara, samahan nyo ako. Ilagay natin yung mga kailangan gawin sa loob ng fridge. So, sige. Samahan nyo ako guys. Let's get started! Lemon and tangerine. Tinapay. No? Ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano na itsura ng fridge namin ngayon. Yan. Yan. Ayan na siya. Kanina walang kalaman-laman yung fridge namin. Yan. 'Di ba? Ano lang to, guys? Siguro, yan, dami naming prutas. Kasi pinapakain ko sa mga alaga ko puro prutas. Wala kaming junk foods dito. Bawal dito sa bahay, sa loob ng bahay. Yan. Oh, 'di ba? Puno agad. So, tapos ito yung, may prutas pa kami dito guys. Mangga, avocado, oranges din, watermelon, banana, clementine. Tapos dito naman sa kabila, mga tinapay. Ang dami namin tinapay. 2 bagel, 1 sliced bread, 3 buns,
mini burgers. May mga leftover pa kami dito guys. Oh, so ubusin namin muna yan. Tapos ito, dinner namin mamaya. Pero ito guys, dalhin ko to sa baba, doon sa mini fridge. Doon ko ilalagay yan. Tapos ito yung basura. Isahan lang. Tapos, ito naman yung, ito naman yung pantry namin. Yan. Bumili din kami ng, isang bag na onions. Akala mo, pang isang buwan pero pang lang to, isang linggo lang guys. Tapos itong chichirya na ito sa taas, hindi yan para sa mga bata, kung hindi para sa tatay nila. So, yun guys. So maraming salamat sa panonood ng aking kitchen tour ng grocery. Worth of $270 lamang. Yun na po ang mga nabili namin. Ang dami na. Mura na, di ba? So, thank you. Bye-bye.